Sinong hindi nakakakilala kay Popoy and Basha? So pag kumain kayo dito, sigurado hindi na si Bea Alonso at John Lloyd yung maalala nyo. Siyempre maalala nyo na guys, Popoy and Basha ribs and steaks dito sa Santo Cristo, Angeles City, Pampanga. Napakasarap. Pasibay Cabalen niya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, naimbitahan tayo ng Popoy and Basha Ribs and Steak dito sa Angeles City, Pampanga. So yung pinaka-location niya guys, kung alam nyo, yung intersection malapit sa AUF. So ayun na siya guys. Ito na yung pinaka-intersection. Papasok lang kayo sa may McDo kung galing kayo ng Leroux. And then kung galing naman kayo sa San Fernando, papasukan nyo guys yung Caltex sa gasoline station. So dito tanaw na tanaw mo yung Pisambang Maragol ng Angeles City, Pampanga guys. So ito siya, Popoy and Basha Ribs and Steaks. So papasok na tayo guys, check natin kung kamusta ba yung place. And then syempre mamaya papakita ko sa inyo kung ano ba yung mga in-offer nilang foods dito sa Popoy and Basha. Tara! Kung makikita nyo no, Cabalen, napakalaki nung parking area nila kahit sasakyan kayo. So ilang sasakyan ang magkakasya dito. So eto siya, open area, so al fresco dining yung makikita natin dito sa Popoy and Basha Ribs and Steaks. So yan, may mga available na tables and chairs. Yun Cabalen, habang iniintay natin yung foods na piprepare nila sa atin. So check muna natin kung pinaka-menu ng Popoy and Basha Ribs and Steaks dito sa Santo Cristo, Angeles City, Pampanga. So eto siya guys, back and forth. So check natin. So yun, nag-offer sila sa ribs nila guys. Available yung solo ribs with rice, so solo ribs with fries, solo ribs with baked potato, solo ribs with rice and with sausage. So ito yung mga prices nila. And then sa best sellers naman nila sa pinaka ribs, so meron silang tinatawag na ribs Fiesta, good for 3 packs guys. So yung pinaka inclusion niya sa ribs Fiesta is meron siyang ribs with 2 Hungarian sausage, and then may kasama na siyang corn and salsa. Sa ribs Deluxe naman nila guys, good 4 to 5 packs, upslab ribs with 2 Hungarian sausage, salsa, corn and baked potato a la carte. And then Cabalen, sa steaks naman nila, so nag-serve sila ng single serving. So may T-bone sila, may porterhouse, sirloin steak, cheesy sirloin steak. So sa mga solo meal nila with rice naman, so available yung Hungarian sausage. May in-offer din silang lechong kawali, beef steak Tagalog, chicken na laking, sisig with rice. Sa pork sharing naman nila Cabalen, so may available silang tokwat baboy, sisling sisig, lechong kawali, beef mushroom, beef caldereta, beef salpikaw, buttered garlic chicken. And then syempre Cabalen, no, nag-offer din yung Popoy and Basha Ribs and Steaks ng mga finger foods. So andyan yung nachos, french fries, so single french fries na nakabucket. So pipili kayo ng flavor nyo. It's either sour cream, cheese, and then barbecue. And then meron din silang buttered corn and then baked potato. And then every weekends guys, Friday to Sunday, so may available silang live acoustic band. So syempre andyan yung mga in-offer nilang beverage, and yan may Coke, Royal, Sprite, lemon iced tea, lemon iced tea, pitcher and then glass, pineapple juice, bottled water, Sunmig Light, Sunmig Pale Pilsen, and then syempre yung Red Door. So like us on Facebook. And guys, no, paki-follow yung Facebook page ng Popoy and Basha Ribs and Steaks para updated kayo sa lahat ng upcoming promos nila. So kakabukas lang nila last Friday. So ngayon is naimbitahan nga tayo. Napakadali lang naman yung puntahan guys. Sabi ko nga kanina, pag mula dun sa intersection na malapit sa AUF, papasok lang kayo sa may McDonald's kung galing kayo ng Leroux. And then kung galing naman kayong San Fernando, papasok kayo dun sa may gasoline station, yung Caltex. Open si Popoy and Basha Ribs and Steaks dito sa Angeles City, Pampanga ng 11 AM until 9 PM from Monday to Thursday. And then sa weekends naman, Friday to Sunday, open sila ng 11 AM until 12 midnight. Konting story lang Cabalen about kay Popoy and Basha Ribs and Steaks. So nag-start siya sa Batangas. So ito yung pinakaunang branch nila dito sa Norte. So luckily meron tayo dito sa Pampanga guys. Sa Batangas sikat na talaga itong
kainan na to. So excited na ako guys, ipakita sa inyo kung ano yung mga ino-offer nilang foods dito sa Popoy and Basha Ribs and Steaks. Yun Cabalen, ito na yung ino-offer nilang foods dito sa Popoy and Basha Ribs and Steak dito sa Angeles City, Pampanga. First na food na papakilala ko sa inyo guys, itong cheesy sirloin steak, and then yung chicken na laking sisig, garlic butter chicken, itong quarter steak nila, baked potato, tapos ito yung isa sa mga best seller nila sa pinaka ribs nila. So ayan guys, kung makikita nyo, ito yung tinatawag nilang ribs deluxe. So may dalawa na siyang Hungarian sausage, baked potato, upslabs ribs, and then may kasama na siyang salsa, and then yung pinaka corn. Yun ang siniserve pa lang sa akin is naamoy ko, sa alam na alam mo masarap na talaga kasi alam mo yung nakakatakam talaga yung pinakamoy niya. So muna kong titikman itong butter garlic chicken. So ayan siya. Napakasarap guys. Itong pinaka butter garlic chicken nila is good for sharing guys. Kung makikita nyo, yan, ang dami ng pinaka servings niya. So for me is good for 45 persons. Next naman natin titikman Cabalen itong pinakasisig nila dito sa Popoy and Basha. So perfect ito guys, lalong-lalo na kapag weekend. So may live acoustic band sila dito. Pwede kayong mag-order ng mga alcoholic drinks, and then syempre perfect na perfect yung sizzling sisig nila. Holy guys, no, kung makikita nyo, napaka-generous ng servings ng Popoy and Basha. Sa per order nila guys, masabi, sobrang dami ng sinaserve nilang foods. Next na titikman natin Cabalen itong pinaka-chicken na laking ng Popoy and Basha. So ito, napaka-tender ng pinaka-chicken nila guys. And then napaka-creamy niya. Yan siya kung makikita mo. Yan, ang daming mushroom din sa pinakataas. So lagyan natin siya ng kanin. Grabe guys, ang sarap ng pinaka-chicken na laking nila. Grabe no Cabalen, hindi lang generous yung pag-prepare nila ng foods. So napakasarap pa guys, hindi ako makabubon dito sa chicken. Alaking nila, napaka-creamy. Ang sarap niya guys, yung lalo na yung pinaka-sauce sa taas. Grabe. So next nating titikman itong cheesy sirloin steak nila. So ito siya. Actually guys, yung prices ng mga to is very affordable, and then syempre mako-compare mo na sa mga kilalang restaurant yung foods na siniserve nila dito. So guys, punta na kayo dito sa Popoy and Basha dito sa Santo Cristo, Angeles City, Pampanga. Uy. Grabe guys, napakasarap mga foods ng Popoy and Basha for affordable price. Makakatikim ka ng ganito mga masarap na foods. Very worth it guys. So next nating titikman itong quarter steak nila. So isa ito sa mga best seller nila sa Popoy and Basha Ribs and Steaks. Lagyan natin siya ng gravy. Siyempre kanin guys. Napaka-tender guys. Gravy, napakasarap. Sobra. Makikita nyo na Cabalen kung gaano karami yung pinaka-porter steak nila. For me is good for 2 to 3 packs, kayang-kaya. Pero kung ganito kasarap, kahit ikaw mag-isa, kaya mong ubusin. So yung Cabalen, no, bago natin titikman ito nga pinaka-ribs deluxe nila, so inom muna tayo ng iced tea. You know, nag-offer din sila ng iced tea dito. So available siya sa picture. Alam nyo Cabalen, yung per tikim ko per plate guys,
Halos gusto kong ubusin yung sinerve nila. Napakasarap guys, magmula dito sa chicken ala king, sa may sisig nila, sa porter steak, yung butter garlic chicken nila, and then yung 𝗙𝗵𝗃𝗄𝗃 na steak guys, napaka-tender, and then pati itong porter steak nila, napakasarap guys. Pasok na pasok talaga sa panlasa ng mga Kapampangan guys. So hindi kayo magsisisi. Sabi nga kanina, habang siniserve pa lang yung foods, naamoy ko pa lang, sabi ko na talaga napakasarap. Hindi ako nagkamali guys. Napakasarap, and then very affordable yung price, very worth it. And syempre Cabalen, last natin titikman itong pinaka ribs deluxe nila. Yan, kung makikita nyo guys, may up slab tayo ng ribs nila. So may dalawang Hungarian sausage, may baked potato, may kasama siyang salsa, may kasama na rin siyang corn. So itong ribs deluxe nila guys is good for 4 to 5 packs. So yun, no, first natin titikman itong Hungarian sausage. Oops. Sarap. So next titikman natin guys itong pinaka baked potato nila dito sa Popoy and Basha ribs and steaks. Uy. So yung baked potato nila guys, yan siya, may laman siya sa pinakaloob. Grabe. Syempre no, Cabalen, ito na yung pampinali natin, yung pinaka ribs ng Popoy and Basha ribs and steak dito sa Angeles City, Pampanga. So ito siya guys, up slab yung sinerve nila sa atin. Syempre ribs deluxe. Muna natin para matikman natin siya. Oh, napaka tender niya guys. Agad umiiwalay yung laman sa may buto. Lagyan natin ng sauce. Tikman muna natin ba yung sauce, and then later guys, lagyan natin siya ng salsa. Manyaman. Grabe. Lahat ng sinerve nila sa akin mga Cabalen, napakasarap. Manyaman. Napakalambot ng pinaka ribs. Siyempre yan, napaka-tender niya. Lagyan muna natin siya ng salsa. Alam mo yung pinaka-sauce niya guys, sakto na yung tamis, tapos yung malat, and then napakalambot. Grabe, sarap. And syempre guys, yung kasama na rin siyang corn. Yung Cabalen, kakatapos ko lang tikman lahat ng sinerve nilang food sa akin dito sa Popoy and Basha ribs and steak. Masasabi ko lang is talagang napakasulit guys, very affordable yung price, and then napakasarap. And kanina guys, no, tinanong natin yung owner kung bakit Popoy and Basha yung pangalan ng restaurant nila. So sabi sa akin yung pangalan Popoy and Basha is ito yung alaga nilang aso, yung mga shih tzu nila guys. So sino ba namang hindi nakakakilala kay Popoy and Basha? Pag kumain kayo dito, sigurado hindi na si 𝗬𝗏𝗏𝗏 Alonso at John Lloyd yung maalala nyo. Siyempre maalala nyo na guys, Popoy and Basha ribs and steaks dito sa Santo Cristo, Angeles City, Pampanga. Napakasarap. So kung gusto nyo pumunta dito, pinaka location nya and then pinaka landmark is malapit siya dito sa Leroux, sa may intersection sa may AUF guys, and then malapit lang din siya sa Pisambang Maragul kung galing kayo mismo sa mismong Angeles City. And then Cabalen, nag-open sila ng 11 AM until 9 PM from Monday to Thursday, and then from Friday to Sunday naman is nag-open sila ng 11 AM until 12 midnight. So every weekends kasi no Cabalen, meron silang live acoustic band. So pwede kayo mag-chill dito. Yung pinaka place, al fresco dining siya, open area, maluwang yung parking,
Yun ka pala, no, inuulit ko pala na pakipollow yung Facebook page ng Popoy and Basha Ribs and Steaks dito sa Angeles City, Pampanga. So ilalagay ko siya dito. And then kung gusto nyo namang magpa-deliver, pwede kayong mag-direct sa kanilang Facebook page. Kung naghahanap kayo ng masarap at affordable na ribs and steaks, so huwag nyong kalimutan, Popoy and Basha Ribs and Steaks dito sa Santo Cristo, Angeles City. So hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, no, huwag niyong kalimutang i-share itong video to para malaman ng iba nating kabalen dyan na mayroong masarap na kainan ng ribs and steaks dito sa Angeles City, Pampanga. So until our next vlog, peace out!